Book yourself now and call Barbert Salon for men and women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barbert Salon for men and women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyanlinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tang kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbagal daw, bigat kata kayo amin, apo. Mabigya kabasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat yung mga imparuntal na sari balita isyutan komentaryo ni Pakaradsari Matuan. Liknay Balay! Siyempre kalaukan tabayo sa reka paborito yo amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtaralingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Siyempre, kaulap kanta by team at the technical side. The only one, Engineer Nixon Dakal. Agaw lahat atong tanagagik na Lunes. Lunes lalamot, petsaon sila balot at bulan na Agosto taon 2025. Kumusta? Maabigya kabasan at saray kalangwaran. Kalangwaran kang kuta mostly saray balita issue tayo sa kabasan na agod na Lunes puro parad saray kalangwaran. But before anything else, ito po sa mga kabataang Kalasyawenyo, itong buwan po ng Agosto ay para daw po sa inyo. At may mga iba't ibang aktibidad na inihanda ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw at ng Sangguniang Kabataan Federation. At ito ay binuo sa pangunguna ni Mayor Patrick Agustin Karamat at SK Federation President Narayana R.C. Das Mesina para linangin ang makabuluhang interes ng kabataan tulad ng sports,
at self-development. At itatampok na rin ang kahangahangang kabataan sa gaganaping parangal sa aktibong tagumpay at ambag ng kabataan Kalasyawenyo o kaya itong tinatawag nating Patak Awards. At actually, the search is on for the most outstanding youth of Kalasyaw. Bukas na po yan in celebration ng Buwan ng Kabataan 2025. At call for nominations August 4 hanggang today, 11, 2025. Ang submission po is online or through the Kalasyaw Youth Development Office or SK Federation Office. Sinong pwedeng mag-nominate yan? Anybody? Siguro sa mga barangay. Basta kung sa tingin nyo, qualified kayo para maging most outstanding youth of Kalasyaw, pwede naman po ninyong i-recommenda ang sarili ninyo. Pwede. Oo. May mga panuntunan po niyan, basahin na lang po ninyo sa Facebook page ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Okay? Pero sa ngayon, maigting po ang utos ng Department of Education, Kapaborito RJ, kasabay ng mga nangyayaring karahasan sa eskwelahan. Meron pong memorandum si Secretary Sani Angara sa lahat po ng mga regional directors, schools division superintendents, mga school heads, and other concern. Ito po yung reiteration ng kanilang policies and preventive measures against school violence and other threats to learner safety. Na kung saan Kapaborito RJ, magpapatupad ng mas maigpit na security check sa lahat ng paaralan. Sabi ni Secretary Angara, kailangan magkaroon ng bag check, controlled entry and exit, at dagdag security personnel. Walang baril, patalim, droga, alak, at iba pang mga pinagbabawal na gamit. Zero tolerance sa bullying, gangs at anumang uri ng karahasan. Mas pinalawak na support services para sa psychosocial well-being ng kabataan. Mas malapit na koordinasyon para bantayan ang mga banta sa labas ng paaralan. Handa sa anumang sitwasyon sa pamamagitan ng contingency protocols at mga programang para sa kaligtasan at kabuuang kapakanan ng mag-aaral, guro at komunidad. Nito lamang mga nakarang araw, Kapaborito RJ, ay nagkaroon po ng shooting incident mismo sa loob ng classroom sa Nueva Ecija. At ang suspect ay yung dating boyfriend at yung biktima yung dating girlfriend. So sa pinakahuling balita po natin, nasawi na po yung boyfriend na namaril. Dating boyfriend na namaril. Hindi niya aktualigtasan. Ay, binaril ti sarili ko man. Pinaltugtumat sa sarili to. Amang balat sabi, nasa critical pa rin po na... yung binaril. Yes. Yung binaril, nasa critical na pero condition. Yung nagbaril, na binaril lang sarili, patay. Patay na rin. Yung latest, dyan sa Mindanao, binaril naman yung teacher. Dahil binagsak. Yes. Actually, dead on the spot po yun. Yung 34 years old na guro ng Balabagan Trade School sa Lanao del Sur. Lanao. Oo, matapos po siyang barilin ng kanyang estudyante dahil sa bagsak na grado. Nasa grade 11 yung suspect at sabi niya, nagawa niya daw barilin sa sama ng loob. Na hindi raw siya makapag-enroll sa grade 12 dahil sa bagsak na grade na binigay ng guro. Hindi ka kasi nag-aral maigi. Tapos ito pa, pinanggatan to, may teacher to. Murder, so kasututan. Sige. Ito naman, critical din ang isang 9 years old na estudyante matapos naman siyang bugbugin ng 5 high school students sa Iligan City. So, kaya pala, nakakabigla itong mga ganitong balita, Kapaborito RJ. Very alarming na to kasi mukhang mapusok. Sobrang mapusok na po yung mga kabataan
na nai-involve sa ganitong paggawa ng mga iba't ibang klase ng krimen, lalong-lalo na singa agdalan takot kapaborito May Jay. kasi nga Ha? anti kilay panagnuno daw may saya wala dulo dan tampol napasakitan ira may man retaliate nito may manggawa na maugus sa Yes. Socialist Santo Laya. Maigsi yung kanilang pasensya. Oh. Paano tumat kapaborito Jay, hindi na sila sanay sa hirap. Lahat na lang napakadali na lang para sa kanilang lahat. Tulad ng impluwensya. Isang bagay siguro na nakaka-impluwensya sa kanila, cellphone. Nako. Kaya mabuti pa i-adapt na nila yung diyan, yung panuntunan ni Deped anong tawag mo nito? SPDO. Si Schools Division Superintendent si Sheila Marie Premesias. Yes, yung no backpack pwede policy. Yung iwan na lang para walang paglagyan ng kahit na anong pwedeng gamitin sa karasan. Yes. Kaya naalala ko nga yung policy na yan ni Madam Sheila Premesias na sabi ko, iba talagang mag-isip ni Madam Sheila. Sabi ko, talagang visionary din siya. Di ba? Nakita niya na yung effect ng ganyan na lalong-lalo na sa mga kabataan kapaborito, RJ. Although ang sinasabi ngayon ng ating Pangulo is talagang bibigyan niya ng priority. Top priority. Daming priority. Ang edukasyon sa kanyang naalalabing termino. 3 years na lang. 3 years na lang. May press con siya ngayon Saan? Mamaya. Talaga? Dahil hindi ka na-invite. Hindi nakakaabot si Mr. President sa Pangasinan. Kasi daw pag-uusapan yung yung tungkol sa mga diyan sa mga yung flood niya. Yung flood baka mitigating mayroon siyang projects. baka may gugulong ang ulo, parang gano'n. Isa pa yan na concern dapat at i-address ng Flood Pangulo. control. Kasi isa yan sa mga bagay na nakakaantala sa pag-aaral ng mga bata. Kaya tama ka. Di ba? Kaya nga lumalabas na sa isang pag-aaral na mukhang kulang sa comprehension. Marunong magbasa pero kulang sa comprehension. Tama. Yung mga bata. Kaya kulang kinukulang yung araw di ba? Lalong-lalo na yung mga graduates ng 2024, batch 2024. Pero you should also understand na yung batch na yan, sila yung biktima ng pandemya, kapaborito noon. Oo. Pero ngayon ito na, hindi na pandemic yung nakakantala. Kasi panahon. Yung batch na yon, yung 2024, pinaka-apektado po sila nung pandemya. Kasi modules lahat yun Diba? Walang face-to-face classes. Kaya we can understand, kapaborito Ajay, anta di mambasa pero agdaan na talusan ang may babasa anda. Tumalino yung mga magulang. Sila yung gumawa ng mga assignments. Sila yung gumawa Sila yung mga sumagot. Tapos, at the expense of the education of their children. Yes. So ang nangyari tuloy, yan po ang outcome. Sabi nga ng mga guro, we wanted to have a good educational background para sa mga kabataan natin. Ito pa, isa sa solusyon na dapat ayusin ng ating Pangulo at sa kanyang Secretary Angara. Bawasan nyo ng workload ng mga teachers. Kasi maya't maya kapaborito Jay, hihingan sila ng report. Pati trabaho ng mga statistician ginagawa na nila. Pwede namang gawin ng mga barangay health workers. Pwede namang gawin ng mga medical personnel. Pero sila na rin ang gumagawa. Maraming report. So, every now and then, may mga nagtuturo, maya't maya, may memorandum, mag-prepare ng report. So, anong gagawin ni teacher? Kasi ang isa pang demand ng mga reports na yan, ASAP. ASAP, as soon as possible. Di madidisrupt yung klase, kapaborito Ajay. Uupo na lang si teacher, bibigyan na lang, papanonoorin na lang yung mga bata, gagawa na lang siya ng report. Anto yung nagawa na sa may kini? Teacher nato na
Anto inaasulnatan na Sara may agugaw eh. Saka ano, Sinasabay niyo yung report, pagsasagawa ng report sa pagtuturo. baka yan yung kuan kasi yung isang apong ko ay ba't absent ka may pinuntahan si teacher dahil may iba siyang workload. Master kita teacher, mo. anong tawag mo diyan? Oh. Kaya Baka may seminar. may ibang kaya kung minsan wala silang klase, paano Hmm. 'yon? Dapat kung nakatutok ka dun sa sa klase mo, 'yun na lang. Dapat. Di Kasi, ba? kasi pag tatanungin Kung anong mo yung grade ka, yun na lang. yun lang. Kasi kung tatanungin ng mga teachers, iyon ang sasabihin nila. Sobra-sobra yung workload nila. Kaya tuloy nasasakripisyo yung oras. Oh, Iwan mo yung mga estudyante mo, wala. isa pang Makukulangan sila. isa pang ng kakulangan oras. ng edukasyon ng Departamento Mm. ng Education. Kulang ang mga teachers. Ba't hindi tayo mag-hire ng mga Ang teachers? dami aplikante ang daming walang trabaho. Ang daming aplikante, kapaborito Ajay, pero walang item. Ngayon. Mag-create kayo ng item. Saka yun pang isang linisan, yung mapadali, di ba? Yung pag-apply. Yes. Kasi madaming mga teacher ngayon, nasaan sila? Karamihan sa kanila pulis. Karamihan Actually, sa kanila bumbero. Yung iba, kapaborito Oh, Ajay. di ba? Alam mo kung doon na bakit? sila nag-a-apply. Oo. Oh, pasado naman sila. Alam mo as kung teacher. bakit? Yung mga pasado kasi, nahuhuli sila. Alam mo kung bakit? Mm. May mga private schools na teachers na nagbumabasil at Department of Education, dyan pampublikuran eskwelahan. Mm. Dyan ibabasil da, siyempre may qualifications da, mas barakbali may qualifications da, na Sara may balon aplikante, kapaborito Ajay. So, yun ang nangyayari. So, ang magandang advice din sa mga bagong pasa, magturo muna kayo sa private. Yeah, parang may sila. Kasi para ng may experience. So, Oo. nako. Pero kailangan talaga, Yun, naririnig ko palagi kulang ang teacher. Dami namang pumapasa na Yes. hirap mag-apply. yes, yun ang nakakalungkot na isang issue, kapaborito Ajay. Nako. Kasi marami tayong mga mag-aaral, pero kulang pa rin tayo ng mga teachers. Mhm. Kulang pa rin tayo ng mga classrooms. Ang laki-laki naman ng budget ng DepEd. Agauntan, kapaborito Ajay. So, kung magpo-focus si Pangulong BBM, sana magawa niya in 3 years. Nako, dami. Kasi sabi nga niya education for me will be the gates of success of this administration. Ano lang Kahit papaano. Kaya nga mayroon tayong Oo. mga departamento natututok diyan di ba? Mm. Siguro na lang monitoring si presidente. Basta iutos niya lahat. Mm. Daming concern di ba? Oo. Tutusin, daming concern na dapat bigyan ng priority. Nandyan pa yung mga iba't ibang department head kung nahuhuli. Di ba? Kung Oo. walang magagawa. O like yun dyan sa education, yan, si Angara, di ba? Mm. O sa naman, sa mga yung problema sa flood problem. O nandyan naman yung sa highways, di ba? Mm. O, Ito pa isang concern, Ay, kapaborito ang Ajay. dami. Kahirapan, nandyan naman yung mga iba't ibang ahensya na dapat tumutok yan. Idudugtong ko doon sa sinabi mo kanina, yung nahihirapan silang pumasok. Isa pang problema dyan, item for sale. Ang daming ganyan. Di ba? Ba't hindi yan matuldukan yung item for sale na yan? Di ba? kaya dyan papasok uli yung corruption. Oo. Yan, di ba? Kaya nga, Nako. kapaborito Ajay, instead na makapili tayo ng talagang napakagaling na teacher na magtuturo, but because of this item for sale, Kaya nga nangyayari yan, mga kapaborito. Totoo po yan. May mga experiences po yung mga ibang teachers na Meron pa ganun. ba yan hanggang ngayon? I just don't know. Pero Nako. previously, meron silang mga Meron. sinasabing ganyan. Yung iba nga ngayon kahit walang teaching experience, nagiging school heads na ngayon. No, yan. Walang Kaya- teaching experience yon, but because malapit kay SDS, parang ganon, no, na-promote ng na-promote, kasi kung minsan ang basihan ng promotion ng mga teachers, doon sa mga na-attendihan nila mga seminars. Kaya kung minsan hindi naman dahil hindi naman niya binibili. Kaya lang sip-sip. Yun ang isang sistema doon. Sip-sip. Tapos ma-appoint
na ma-appoint na head o principal o head teacher o teacher head, kanto, naman bilang. At sa kaya eskwelahan. Anto ibang ato sa rin mga maestran, paano mas marunong ni Rara may mga maestran handulan to nan say sikato? Ay, nako. Ay, buhay. So, nagiging marupok. Nagiging So, marupok. magiging, di ba? So, pagka sa edukasyon pala, meron ding, yung substandard. Hindi lang sa proyekto. Nagiging marupok yung panunungkulan, yung pamumuno dahil sa kulang naman sa eksperyensya. No? Yes. Ay, nako. Kaya nako, maraming dapat ayusin sa edukasyon. I hope mapagtuunan ng pansin yan ni Pangulong BBM Capaborito RJ. Ay, At nako. tulad ng sinasabi niya, magiging legacy niya yan sa kanyang pag-step down mamaya matapos niyang mabuo yung 6-year term ng pagkapangulo niya. Lapit na. Tatatong taon na lang. 3 taon na. Kaya kailangan talaga magpursige na. Ipakita na. Kaya nga ako, Kapaborito Kaya RJ, pala- kung seryoso si Pangulong BBM, sabihan niya yung mga kaalyado niya, wag na kayo mag-busy sa pag-impeach sa Vice President. Nako, kawala na. Magtrabaho na lang kayo. 3 taon na lang. Sasayangin mo pa ba ang oras mo sa pag-impeach kay Vice President Sara Duterte? Naka-archive na nga eh. Oo. Kaya pala wala palang dismissal. Hindi pwede. Oo. Doon sa kanilang rules. So, archive na lang. San tabi muna. Oh, kasi in the first place, kung ang sinasabi ng Korte Suprema void ab initio, void from the very beginning, walang jurisdiction talaga ang Senado na hawakan yon because the impeachment case was void from the very beginning. May mali. So, hindi pwedeng hawakan at magkaroon ng authority ang Senado doon sa impeachment case Yes. na yan. Nakadebatihan pa si idol mo. Si idol Sino? ko rin yung isa. Si Senador Marcoleta. Saka si Senador Lacson. Oh. Doon sa rules Oh. ng Senado na hindi sila pwedeng mag-dismiss. So, nauwi doon. So, binago niya. Yes. Yung word na dismissal. So, ginawa niyang archive. Archive. Yun, Ayan. pwede yun. So, Mr. President, please focus your time on this remaining 3 years of your incumbency, of your Alam mo, administration. Natawa ko doon sa sa focus na yun. Oh, Dahil kung focus. minsan nahuhukus-pokus. Di ha? Oo. ang dami. Kita mo yung nalang sa DPWH, yung sinasabi mong na-overwhelm. Andyan yung mga projects natin, flood mitigation projects natin, pero na-overwhelm. Ay, nako. Ay, my goodness. Kulang kayo ng pag-aaral. Ibig sabihin, Hindi. hanggang doon lang ang pinag-aralan ninyo. Hindi, At kung hindi minsan niya, naman, nasubrahan yung pag-aaral. pag-aaral, ganun ba? Ay, nako. So, Mr. President, good luck! Good luck sa mga susunod pang 3 Kaya ako taon. natatawa dahil talagang kung pakikinggan mo, Kapaborito Joseph, kung pakikinggan mo talaga, yes, mapapayes ka. Na. Pero yung implementation, yung Ayun. sa gawa. May mga marunong sa salita, pero wala sa gawa. Ayun. Oo. Yan na yung Dahil kasabihan natin, pakikinggan lang naman ng mga dami namang paraan yan. Para antamla, Pilipino kwa mo pa. Yes. Igangganto ka, saragton raso ng tanan eh. Di ba? Aha. Saka na lang, pag naghuli tayo, sige lang. Di ba? Ay. Yun ang dapat pagtunan ng pansin talaga. Hanggang kailan Yes. matitigil ang korupsyon. Yan. Hello, good morning kay Sir Dexter Budol ng Barangay Pugaro. Lagi raw siya nakikinig sa ating Kapaborito. Dito sa Dagupan yan, sa Dagupan. Oo, sa Pugaro, Dagupan City. Magpapatuloy po ang lignay, balik, kaya rin ni Nazarem Pakabatan, paimano malalapanin sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyuyag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ako nanuwag. Sige lang. Anyway, alas 8:05 na po oras natin sa Liknay Bali at ating tanagagi Kolokan. Yun. Ayan na.
Ayun, kaulap kanta Benny, siyempre may papasukin na sari balita isya ng komentaryo di pagkarad sari matuanlik na ipalay, sari magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Pansay magtarilingkor, magtariuran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Asa ba yayag yung maputa, piano mang kalawiran. Oh, yes. Magmula po ngayong araw na to and sa mga susunod pa mga araw, buwan, linggo, buwan, Tuloy-tuloy na. tuloy-tuloy na po tayo. Piplay sana natin yung jingle ng Lik na ay Baloy hindi yata maipasok ni Sir Nixon. Oh, Anyway, okay na. maya-maya mapapakinggan po ninyo yung aming jingle ng Lik na ay Baloy. Ha? Hello, good morning kay Sir Yong Regidor. Masanto siya kabosan mga paborito kanto kay Madam Lorelai Binluan Tibalaw. Long time no hear, Madam Lorelai, ha? Kumusta na po kayo? Ayaw nga pala, pag tibalaw ko mo, taga, Malindong? Yun. Oh, yun. Binmali pa yan. Kay Madam Evangeline Kabagungan de Guzman, good morning. Sabi niya, hello po Sir Joseph, Sir RJ, happy Monday. Start with smile, listening at the moment. Kanton. Kay Sir Maxi Soles, good morning. Magandang umaga po sa inyo. Kay Gaspar family diyan sa Binmalay, Kalit Binmalay, Pangasinan. Dami nating tagapakinig diyan sa Binmalay. Si Barangay Kapitan Will Soriano. Diyan sa Papaguya na Binmalay, Pangasinan. Good morning, classmate. At sa mga Will Angels. Yan, daming mga nakikinig pala diyan. Wow, Sa Binmalay. sana ma-angels din tayo. Makakatabi pala letter P. Papaguyan, Palyas, Parayaw, yan. Magkakatabi yung, talaga. Papuntang San Carlos. Yan. Magandang umaga po sa inyo. Speaking pa rin po sa ating mga kabataan, mga kapaborito ha. Isa ring nakakaalarma ngayon, lalong-lalo na dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Alam mo ba kapaborito RJ, na lately di ba nababalita natin yung mga biktima ng HIV. Nako. Di ba? HIV. HIV at Hindi yung hindi yung nayayangyangan. Hindi Here ito. is vanishing, hindi naman. Hindi ito. Ito yung sakit. Sakit. Oo. Ito yung sakit na kapag ka-positive ka at hindi mo naagapan, magiging AIDS. Acquired immune deficiency syndrome. Alang lunas pa yan hanggang ngayon. Wala pa. Yung pag nauwi na sa age, di ba? Yes. Alam ho ba ninyo na dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, ang pinakabata na biktima ng HIV, 5 to 6 years old. Ay. 5 and 6 years old. Paano yan? True, ano yan siguro yung sa blood? Maaring sa blood, maaring sa injection, Injection, mga o ganyan. maaring maaga silang namulat. 5 years old pero. 5 and 6 years old. Siguro na-infect sila ng mga may needle na may HIV, di ba? Pwede rin. Kasi ang iniisip natin dyan palagi, yung paraan ng pakikipagtalik. transmission Oo. Yung transmission. Usually kasi, yung transmission nagaganap yan sa pakikipagtalik. Lalong-lalo na parihas yan, gender. Oo. Wala ra may mampinsing, wala ra may mampiyong-piyang. Pero most of the time, sa rin nabibiktima ng HIV, ara may mampipinsing. Ngay nako. Pero hindi lang sa pamamagitan ng ng pakikipagtalik. Of course. Yung sa pamamagitan ng Injection. yung mga kontaminado ng HIV, di ba? Yung mga needles, yung mga ganyan. So, Pati may kinmanaya, nung manicure ka, pedicure. doon din. Doon din. Kaya Dahil dapat pusher ni-sterilize. ba yun? Yung pinangalis ng dumi. Saka yung may tawag pa doon yung isa, yung parang nail cutter. May makdam. May tawag doon Baka, Nipper. Nipper. Baka mamaya yung sinerbisan na una, mayroong HIV, tapos sumunod kayo, delikado. Tapos nasugat kayo, yun. Yun. Kaya dapat kasi naka-sterilize lagi yung mga gamit na ganyan. At kasi munibaga. Kaya ingat-ingat doon sa mga yung tutunog-tunog, yaman house to house, yaman mamanicure, pedicure. Kasi yung hindi pa full-blown, ingat po doon. yung hindi pa full-blown na HIV or AIDS at ating tanagagik, hindi mo mahahalata. Wala sa physical na pangangatawan. Hindi mo makikita doon. Kapag ka full-blown lang,
saka mo lang mararamdaman, saka mo lang makikita na magbabago na yung kanyang anyo. Nangangayayat. Nangangayayat Tapos na parang yan. tuyot yung katawan, yung kasi nga maga-maga, may, di ba? Mm. Oh, pero pagka yung HIV pa lang, hindi pa masyadong normal lang. Yes. Macho guapito. Oh, kaya Yung pala, dapat sabing Oh, ganun. kaya dapat maliwanagan po tayo dito mga kapaborito. And speaking of maliwanagan, good morning kay Sir Rico Liwanagan. Oy, good morning. Sabi niya Ang good ganda ng morning. apelyido, ah. Sabi niya good morning kapaborito Joseph and kapaborito RJ. Alam mo, gusto ko yan. Maraming talagang maliwanag ang buhay. Sabi niya, almusal tayo ng tuyo, itnol, kape, Oh, I like tansangag, that. yabao, Wow. mangantayo, agay, Yun yung talagang almusal ng Pinoy. sumarakap y almusal. Oh, karamihan talaga kaya hindi huwag mong sabing mahirap ang buhay mo. Hindi ho, almusal din ng mayaman yan. Yes. Yung tuyo, iknol, Yes, saka kape, nako, oo. sinangag. Oo. Ay, Kung sa Amerika, meron silang bacon, tayo naman meron tayong tuyo. Tuyo, sarap yan. Di ba? Wow, Kaya panangan. lang, huwag mong sobrahan ang Maasin. pagkain ng tuyo na maasinitan. Paano na ani untagay so blood pressure mo. Di ba? Oh. Basta laukan nyo na inagulay, inlambong niya okra, inlambong niya talbos ng kamote, mga ganun ba? Pipino, mga ganun. Yes. Ay. Sarap. So, dito sa pinag-uusapan natin ngayon, kapaborito O Ajay, yan hindi naman, masarap yan, pero panawagan sa mga magulang. ingat kayo. Kailangan po talagang gabayan yung mga bata kasi iba yung thinking. Lalo na ngayon, Oo, iba where yung... na yun, dito namin. Ay, nako. Curiosity? Napakapusok. Dahil Actually. na-access na nila yung, di ba? Oo, yung site. yung mga dapat na hindi na dapat ma-access. Kung saan pwedeng makita na. Yung, okay. Nako. So, Kaya- maaga okay. po silang na-expose sa ganun. Nonetheless, kasi dadaanan nila yan, kailangan na lang natin ng guidance sa Nga kanila. nga pong ko nga, second year pa lang, may wala lang pinaugtutunbi eh. Agka. Insampot to. May Kaya katawiran to eh. ilito. Kaya katawiran to eh. Siguro, di ba? Hindi. Tayo noon, di tutoy pa tayo. Ay, sige nga, tanungin nga kita. Meron ka mga puppy love, mga ano lang. Meron. of Pero course. yung isumpot mo, ay, mangugto ka dabong, hindi ko na-experience yun. Ako rin. O, Kasi di ba? ang fear mo noon, Di pag ba? ginawa mo yon, Oo. luwat. So, abot. Siyempre, abot. natatakot ka. Ayun na. Paano? Natami ka. Oh, Di ba? Oy, aral mo na. Sabi nung Oo na. mga magulang natin noon. May panahon dyan. totoo yan. Di ba? Totoo yan. Pero ngayon, napapansin ko, ang dali-dali nilang nabigla mag-uwi. ka na lang ha. No, nabigla na lang ako. Sumama naman yung girl. Sabi niya, sino yan? Girl yon. Sabi niya, kaibigan ko. Di girlfriend mo. Kaibigan mo na babae. Di ba? Baka kaibigan lang, ikaw naman. At that's early age. Di ba? So, yun. Hindi, di ba? Kinonekta ko lang doon sa napapaaga. Ay, nako. Nick, tignan nyo ha. Base sa ating datos dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa Pangasinan kasi yung pinag-usapan natin. We have Okay. 53 new HIV cases from Nako. January to July nitong 2025 lang 2025 Saka na yung bataan. age bracket, ano, 5 and 6 years yung old. pinakamababa. Yan ang Pero pinakamababa. karamihan, mga teenager. Karamihan dyan, mga teenager. Nako. Kumpara ito sa 2024 na 42. So, nakadagdag pa yung 53 plus 42. Ilan na yun eh? Di 95. Gauntan. Ay, nako. Ito naman kabataan yan. Isisingit ko na rin lang, panawagan lang. Kung thunders na kayo, kami ni paring Joseph, hindi pa eh. Mga edad 70 plus, wag na hong kayong gumamit ng pampa. Erection. Dahil may nabiktima na naman ng Goodbye Earth. Ganun? Because of that erection. Nasubrahan. Di ba? Ang unang tatamaan yan, puso. So, kaya nga may nababalita tayo na may natagpong patay na lolo sa isang motel, parang ganon, because of that. So, siningit ko lang para sa mga lolo na siguro nalagpasan ninyo, success yung una, very successful, yung, di ba, nagawa ninyo yung gusto ninyo. Yung frequent kasi, delikado na yan. Pagkapalagi, wala. Huwag niyong isipin yung ang mamatay ng dahil sa'yo. Dahil sa'yo, namatay ka. Pero alam mo,
ang mamatay ng ano yan kasi pambansang awit 'yun ano ha. Oh. 'Yun yung talagang bayani kang ibig sabihin. Bayani nun. yon. Pero yan naman sa ganyan, iwan ko kung matatawag na bayani. Nako. Ay, nako. Antam na ka paborito, Jay. Yung 5 and 6 years old na yan, mga babaeng bata. Nako. Ano yan? Wow! Bakit? Anong Ah? nangyari? So isipin mo, anong nangyari? Oh, baka... Sabi nga ni Provincial Board Member Jerry Aherico Rosario. Ay, Capabrito, good Jay. morning, board member. Yes. Doon sa record ng DOH, lumalabas na 272 na HIV cases sa Pangasinan po yan. Na galing from iba't ibang bayan ng probinsya ng lalawigan ng probinsya ng Pangasinan. At 33 of the 272 galing sa Dagupan City. Galing sa Dagupan City. Ano? Dagupan City. Ilan? Sa buong lalawigan ng Pangasinan, we have 272 HIV cases. Out of the 272, 33 are from Dagupan City. And from Region 1, we have 458. So, out of the 458, 272 butang na Pangasinan. Nako. Very alarming po yan. Yes. Tama ka dyan. Kasi alam mo, sana, yun yung mga namomonitor. Paano kung yung mga hindi namomonitor? Yun. Yung nagse-self-medicate, di ba? Yun. Oh. Kaya nga ang appeal ni Board Member Jerry. At nasaan ang mga tao na yan? Oo, very responsible. Very responsible. If we have to break down, kapaborito Ajay, yung 272, ito ang breakdown natin. Ordaneta City has 13. Followed by San Carlos City and Mangaldan with 8 each. 8 sa bawat lugar. San Carlos City at saka Mangaldan. So 13 sa Ordaneta City, sa San Carlos City at Mangaldan, tig-8. Lingayen. Uy, napasamang bayan mo. Oh. 4. 4. Ano ba yan? Namomonitor bang mga yan? Kasi kailangan talaga... monitored. monitored Data ba ito mga ng yan? Kasi PHO. alam mo, paano kung nakahawang mga yan? I think they are being monitored. Yun Sana ang dapat apprehension they ko are dyan. being monitored. Yes. Malasiki and Calasiao has 5 each. Tig-5. Alamino City and Villasis tig-3. Saka Bayambang and Binmalay. Meron din. Tig-2. Oh. Pero So, iba datos pa yung ng PHO. datos ng PHO ito iba pa yung sa Dagupan City 33. Dito ang pinakamarami. Alam mo, tinututukan niya ni Board Member Rosario being the chairman ng Committee on Health. Yes. Diyan sa Sangguniang Panlalawigan. About health, talagang tutok siya diyan. Kaya nga butit nai-report yung mga ganyang bagay para aware tayo. Yes. At maging yung cautious ba, yung nawawarningan tayo, lalo na yung mga, 'di ba, mahihilig. Lalo na sideline. Kasi actually kapaborito RJ. 'Di ba? Hindi sa dinidiscriminate natin Pero parang dumarami yung nasa LGBTQ side. Kasi yung sana sa-educate mo yan, yung about sex. Mahabang usapin, pero 'di ba, baka sasabihin nyo, wala kayong bara-bara sa pagtakol niyan. Hindi for for education purposes, 'di ba? Kasi kung minsan pag sex ang pinag-uusapan, may mga limitation for you to 'di ba? Expound yung kung paano, 'di ba? Kasi may mga sakit kasing nakukuha din 'yan. Anything that is excessive, anything that is sobra-sobra, hindi maganda. Agauntan ka paborito, RJ. So, ito dapat ay maunawaan natin na sana yung mga kabataan maging aware din sila sa kanilang health. Yes, kaya yung awareness. Meron ba tayong sa kanilang programa? health. Oo. Yung sa high school, meron bang diyan yung kaya hindi pa pa-approve yung
sex education? Wala pa, no? Tinuturo na yan. Tinuturo na ba? Tinuturo Okay na? eh. Kasama na? Oo, kasama mayroon na? yan. Approve na yun? Oo, Oo, oo. pala eh. Ang kailangan lang natin, gaya ng nasabi ko nung last Friday ka, Pabrito Ajay, siguro, kasi may mga bata rin kasi, nahihiyang magsabi sa mga magulang. Oh. Nahihiyang magsabi kay teacher. Hindi, amot dan talaga eh. We need to have a trusted people, trusted person na pwede nilang pagkatiwalaan at pagsabihan ng kanilang saloobin o nilalaman ng kanilang liknaan. Sabi ko, nabanggit ko, sana in every school, meron tayong tinatawag na guidance counselor. Meron pa yun, di ba? I don't know kung... Meron pa? Parang wala na akong naririnig na guidance counselor. Wala na? Wala Oo. na? Sa high school kasi Siguro sa may designated na lang na teacher na aakto bilang guidance counselor. Di ba mayroon yan dati? Nung panahon natin, mayroon. Nung panahon natin, meron talaga. Meron na eh. Meron pa siyang inalis opisina. na ba? Oh yes, may opisina Diba? yan. Sabi nga Office of the Guidance Counselor. Meron. Kaya nga, wala na ba ngayon? Ay, wala na ako nakikita sa mga public Tama schools. ka, may opisina pang mga yan eh. At tingnan mo, matitino yung mga bata dahil nakikita nila yon. Yes. At sabi nga, ang takot nga pag nagbully ka nun. Gusto mo mag-guidance? Naririnig mo yan? Papa-guidance kita? Di ba? Ganun. Yun. Kasi may opisina yun, eh. Actually, hanggang sa loob ng seminaryo, meron din kami dun. Oh. Prefect naman. Prefect for prefect discipline. Ang head doon, pare din. Pare. Kapag ka may ginawa ka ring mali, tatawagin ang attention mo. Kakausapin ka dun sa office. Takot Ganun ko nga yun. nun eh. Sabi nga ng tatay ko nun, wag lang akong mapatawag sa guidance. Ay, Counselor nako. nyo. Sabi nga nun, pag pinatawag ko, wag ka nang mag-aral. Yun ang panakot palagi. Kaya takot kang gumawa ng kasalanan. Ay, nako. Sana bumalik yung mga old system na yan Oh. na nakakatulong talaga Yes. sa development ng mga na bata, pati sa pag-uugali. Alam mo, isa sa mga na-admire ko na bansa na meron silang concern talaga sa development ng mga bata. Sa Japan, from grades 1 to 3, wala pa yung mga academic subjects. Puro Wala. puro good moral. Yes. Yung Values. para sa GMRC, Yes. values. Mas nakakonsentrate sila sa pagtuturo ng tamang values sa Ganda mga yun, bata. Kasi alam mo, yan diyan yung nag-uumpisa. Yon. Na ano yung pag-iisip ng bata, di ba? Untarok ko. Yes. Kailangan kasi matrain mo muna yung mga Yes. bata na magkaroon sila ng maayos ng karakter. Kano si siklad kanunutan daratan sa may maungyak libit-libit dala eh. Di ba? Nanang mo Ganun social pala media. Oo. Sa Japan ganun talaga. Sa Japan From talaga. grade 1 to 3. Oo, grade 1 to 3. Yun ang More on moral values and moral discipline. values. Oo. Actually, sila ang naglilinis ng classroom nila. Sila ang naglilinis ng palikuran po nila. That's how they are trained. Hindi pwede yung dahil nasa mayamang pamilya ka, hindi mo gagawin. Wala yun. Pantay. Patay. Pantay. Maganda yun. Kaya pag makita mo yung mga... Mas matutuwa pang magulang doon. Dahil gusto nila. Dahil sa school, takot sila. Yes. Dahil sa bahay, pwedeng na baby ni, di ba? Naatang. Takot tong lawat, takot tong... Pero sa school, kung pare-parehas, pantay-pantay, talagang kasi that way, matututunan nila. That way, matututo silang tumayo sa kanilang sariling mga Okay paa. yun Hindi pwedeng i-adapt yun dito. Kita mo, pagka tumatawid ng mga bata at pinagbigyan tumawid ng motorista, nagbabaw sila. Bilang pasasalamat. Sign of respect pag yun. Kaya sabi ko, iba. Sana ganun ang training ng mga kabataan natin. Kasi ang dito sa atin kasi mula kinder, academic na yan. Hanggang sa pag-college nila, academic lahat yan. Nawawala yung yung sa mga values. Oo. Nga no. Although naka-integrate, naka-integrate na Tama. rin yan ngayon. Pero sana maganda yung programming pa natin. Hindi, nagtuthrowback ako kung meron tayong subject na gano'n Wala akong maalala. Wala kang maalala. Pero yung takot lang na matawag ka sa guidance office. Di ba? Yun. Nako. Kay sa Rico Liwanagan,
sabi niya, watching po pala from Poblacion, Binmali, Pangasinan. Poblasyon. Oy, good morning sa mga Oh. taga Binmaloy. Binmali, Pangasinan. Oy, mamaya may pag-usapan tayo. Bayan sa muna, Binmali. bago sarili. Mm. Ayan, si Mayor Pet Merera. Yan. Mabuhay kami. Kay Madam Lynn Coronel, good morning. Sabi ni Madam Lorelai, Binluan, Tibalaw, mayroon pa naman po, sir. Yung guidance. Oo. Kumon, may apply nila sa mga ganyang sitwasyon. Awa, kwanto. Oh. Oh, tama, kasi ang pinag-uusapan natin, yung paano natin isiksak sa kanunutan ng mga bata, yung, di ba? Oo. Magandang asal. Yes. Kasama na dyan. Lahat na. Di ba? Pati yan, pinag-usapan natin about dyan, sa HIV na yan. Mm. Kasi pag natuturuan mo, takot yan. Yes, of Di course. ba? Pag alam nila yung Oo. magiging sitwasyon, takot sila. Pag alam nila yung Oh. pros and consequence. Yes, oo. Pros and consequence. Iiwas sila. Iiwas sila. Yes, oo. Ah, Pero pag wala. ang maganda kasi maagang mag-mature ang mga bata ngayon. Mm. Habang bata pa sila, tinuturan na natin silang maging mature na rin. Nako. Mature mag-isip, mature magsalita para sa kanilang paglaki, pagtanda, meron na silang guidance May mga bata nga kung na, paano sila lumaki. yes, may mga bata nga na hindi na marunong magmano. Ay, marami na ngayon. Marami na ngayon. Kinakailangan pagsabihan pa eh. Para bang Aliwan siya ng sama ng sikatayo. ay, No wali tama. okasyon niya laan mo. Pampinsiwan. Ay, nang gano siya para tan natutunwad tan. Basta no siya pa'y wadtan at arapan mo. Katungtong na atang mo, pinsiw di man pinsiw Kaya dya. bilib nga ako doon sa isang konsihal na hanggang ngayon nagmamano pa rin. Sino? Sa Binmaloy. Kilala mo yun. Yung konsihal ngayon, nakabalik. Mano ng mano, Ay. mapinsiw man, kanyan, magalang. Si Bismarck. Ay, pusakla. Di ba? Councilor Bismarck, good morning. Palaging magandang umaga. nakikinig yun. Yes. Ay, nako. Sana nga, may guide pa natin yung mga bata para hindi ho mapariwara yung kanilang kinabukasan. Lalong-lalo na yung exposure nila sa kanilang kapwa. Lalo na ngayon. Lalo na ngayon. Kailangan talaga, kailangan yan. Ninang Dahil na mo sa ka, paborito, technology RJ. ngayon, dahil sa Oh. cellphone, Yes. wala na. Pati sa bisyo, lately may nabantayan tayo mga bata nangingisay. Bakit? Humitit ng tuklaw. Bago na Ay, naman yan. nako. Ano yan? Ano yung tuklaw na yan? Gabayan po ninyo yung mga bata, ha? Ano Wag yan? ho Di ba ninyong- ano yan? Parang marijuana din, Sigari- pero oo. ibang klase. Pero sabi ng PDEA, meron po yung halong chemical. Sigarilyo yan. Yun, sigarilyo yan. It's a brand of, isang cigarette, Cigarette. pero may halo. May halo na masama sa katawan. Kaya tuklaw. Oo, kaya tuklaw. Parang Nangingisay tinuklaw. yung mga bata. Kapag ka nasobra, nakakamatay po yan. Kaya pag sabihan po ninyo, yung mga anak ninyo lagi, maganda na yung nadidisiplina po sila at nagagabayan. Para baka mamaya matuklaw din sila. Mahirap na po na ma-expose sila sa mga ganyang mga bisyo. Lalo lang natin, kabata-bata nagbe-vape na. Hindi niyo alam yung epekto ng vape na yan sa katawan ninyo. Tapos wala pa kayong trabaho. Saan kayo kukuha ng pambili ng vape? Di ba? Ay, nako. Kaya nga, dyan napapasok yung mga, di ba, masamang gawain Mm. Di ba? Kapalit ng vape, date. Date. Pwede. Pwede. At kakibat ng date na yan, yun na. Yan na, marriage na. Kaya yung sakit na yan. Ay, nako. Di ba? Dahil kung sino-sino na. Just to, para ma-sustain mo lang yung bisyo mo. Di ba? Yes. Ay, nako. Sana makontrol din ng gobyerno natin yan, kapaborito RJ. Ang daming kinokontrol ngayon. Pati yung yung gambling, yung nagpakamatay na yun. sa Baguio City. Balikan nga natin 'yan. 'Di ba may nagpakamatay dahil sa diyan sa Baguio City dahil sa sa sugal. Lulong sa sugal diyan sa online gambling. Alam mo 'yon, estudyante pa 'yon, dami ng utang. Nako. Nagpakamatay because of that online gambling na plano ng alisin or regulate. Pag-usapan 'yan this week sa Senado about that online gambling. Kaso nga naman, sabi naman ng PAGCOR, malaki daw yung nakukuhang bis dyan.
na pinangtutustos yun. Sana- Pretty sweet sandwich na Kaya naman. lang sana, Kapaborito RJ, Oo. wag nang idaan online. Kasi Nako. andyan, naka-expose yung mga bata dyan eh. Pwede. Mayroon kang 200. Oo. Yun ang tinatalo. Yes. Yun ang tinatalo nila, yung patingi-tingi lang. Pero yung mga... nako. Pagka in-explain mo yan, mahaba talaga. Nako. Anatomy of gambling. Mara- Wala kang marami. panalo dyan. Marami nang nagbago nga, Kapaborito RJ. Oo. Mabalik ko yung comparison noon at ngayon. Mm. Marami ng napakalaking diferensya na, Nako. Kapaborito RJ. Nakaka-addict din yan, yung sugal. Mm. Pag-addict ka dyan, pwedeng Ay. manalo ka ngayon, tiba-tiba ka ngayon, Oo. bukas, matatalo ka. Babawiin din. Hanggang sa malaumlay talom, Mm. diyan ka nakakabaon-baon sa utang. Yun. Yan yung gambling. Yan yung gambling. Epekto ng gambling. Hello, good morning kay MDBN. Ano yan? MDBN. Oy, sino yun? Watching po from Singapore. Oy, Masan po Singapore. sa Kabuwasan at Alam mo yan, Sikailanin. Singapore na yan. Sa Mm. kinaroroonan mo, ading, yan yung talagang bansa na imaligwas. Mm. Tuloy-tuloy. Wayakin bakit? Mm. Walang korupsyon. Yeah. Lee Kuan Yew ka mo Lee pa. Kuan Yew ka mo pa. Si katinan umpisatan kabansag na Pilipinas actually. Mm. Sa isalat na dollar ng sama na Pilipinas, piso dwalabat. Mm. $1:2. 1:2. Yes. Natana, 1:56. Oh. Ganun yon. Pero dyan sa Singapore, dahil sa walang korupsyon, tingnan nyo ngayon ang Singapore. Lee Kuan Yew. Kuan mo pa. Oh. Untuloy sulik na ibalik, heri ni Nasarem Pakabatan pa imano malala po ni Saray manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one.
Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyuyag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:38 na po sa Liknaay Valley, Kalop Cantabe ni siyempre sa aring magtaryoran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service, always. Kansay magtarilingkor, magtaryon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Oy, hello, good morning nga pala kay kapaborito Amordiga. Oy, happy birthday. Oy, birthday niya ngayon. Kantahan natin. Kantahan natin. At idugtong na, belated happy birthday na rin kay Jonathan Ortega. Nung 8 yes. naman. Oo, kapaborito Jonathan. Dami namin pala sa August, ako naman ng August 5. August 5 si ka. Danica Jimenez ng August 8 din. Dami nyo sa August So Buknoy, maganda happy kantahan birthday natin. din, belated. Dahil sa dami niyo nag-birthday sa August. Pati si Sir Jerry Domingo, birthday rin niya. Nung uno. So ang dami palang August. So ito na lang. Ito na, para sa inyo tong kanta namin. Yeah. Kasali na ba ako dyan? Kasali ka Kinantahan na. mo ako may nagsabi. Kakantahan kita ulit. Tayo naman kasama kita ngayon. So birthday ni Amor ngayon. Yes, Happy birthday ni birthday, Amor. How are you? Okay. Kanta na tayo, ha? Lahat ng birthday. Happy birthday po. Okay. 1, 2, 3. Okay. Happy birthday sa inyo. Sa inyo. Yes. At si si Puging. Atong Remogad, birthday din niya ngayon eh. Kung hindi ako nakakamli, kaya sa 16. August din yan eh. At si Cesar Ramirez. Mga kasama natin sa hanap buhay. Yes, nung August 9 din yata, si board member
Heidi Pacheco na. Heidi Pacheco. Oo. Yun yung binati ni Mang Jerome. Yun. Oo. Oo. So Happy happy birthday birthday mga Agosto, si Agosto kumpare ko. Happy birthday din. Happy birthday sa lahat ng mga nagbe-birthday sa Yan. August. Ha? Ay nako, si Mrs. din eh. August August din. din? August din. Anong date? 30. 30. Hindi na siya, Virgo na siya. Virgo na. Leo, iba na. ang nasusunod, Virgo. Yeah. Okay. Pero August pa rin. August pa rin. Ito naman mga kapaborito. Jad, walay sakay singbatuntin singa issue natin. Kasi wala may naawat tayo informasyon. Ya ditan kuno ad bali na binmalay may balon oskahed da ditan. Si Kwan ang bagong oskahed ditan kapaborito RJ. Si Sir Leon. Sir Leon. Sir Leon si Sir Leon Castro. Good morning, Sir Leon. At wala may ipapa-aprobada at sangguniang bayan yung resolution. A resolution granting the request of Mr. Leon Cruz Castro Jr., Head of the Office of Senior Citizens Affairs o OSCA, for an increase in his monthly honorarium. Dyan sa may sulat kapaborito AJ say kukurunda because this is based on Section 6 of Republic Act number 9994, otherwise known as the Expanded Senior Citizens Act of 2010, which mandates kuno that the head of the OSCA shall receive an honorarium at least equivalent to salary grade 10. Grade 10. Grade 10. At dyan sa may new salary grade standardization law kuno, say current rate na say salary grade 10 is at 25,586 pesos. At atan kapaborito AJ, chinek kumot no tuwa kasi 25,000. So grade 10. So grade 10. At wala may abasak jad sa may anong nang tayo salary grade no step kasi by step kon yun step 1, step 2, step 3, step 4 hanggang step 8. Akin wala tay step at gobyerno na tay salary. Kasi aga nayari na gobyerno ya mamimpinsan ya itertay sweldo da ya increase kasi depende ad pundo. So meron tayong step 1, step 2, so yearly nag-i-increase yan. Sa salary grade number 10, ang pinakamataas kapag samsamput la step 8 is 22,477. So 22,477. Natan walay reaksyon kapaborito RJ. Sa kwanto jay, this is actually coming from a former councilor. Sa kwanto jay kapaborito RJ, even if there is a Republic Act about the salary of OSCA head, the following observations questions arises. Una, kwanto, do the Republic Act really use the word mandated on the implementation of the salary grade of an OSCA head? Ang sinasabi doon, if I may read it, kapaborito AJ, sa ibabaga to jay, under Section 6 of the same Act, Section 6, the Office for Senior Citizens Affairs, the head of the OSCA shall be entitled to receive an honorarium of an amount at least equivalent to salary grade 10 to be approved by the LGU concerned. At least equivalent. Sa ibaba ka at least equivalent to salary grade 10 to be approved by the LGU concerned. Pagka sinabing at least equivalent to salary grade 10, may options rin ang isang LGU na aprubahan yung honorarium ng isang OSCA head. That would depend, usually, kapaborito AJ, na didetermine nila yung kanilang ibibigay na sweldo sa income ng bayan. That income na say bali at ating tanagagi. Ngayon, number 2 na tanong,
When was the Republic Act effective? Yon. Ha? Ito yung mga tanong nila ha, kay Sir Leon Castro. Sir Leon, no manduringal kayo, you can react. Okay? Alam mo naman yung numero natin or you can contact Sir RJ. Ako rin, may numero rin ka rin sa akin at alam ko, nandyan pa rin yung number ko siguro. Pwede naman mag-react. Ano, ha? Number 3, there had been OSCA heads before Mr. Leon Castro. But why did they not initiate an increase? What makes it different now besides their basis of the Republic Act? Okay. Letter D, even if there is a Republic Act but the LGU's budget is not capable of the increase, is the LGU accountable for the violation of the Republic Act? Okay. Sinasabi po doon, ulitin natin, at least. At least equivalent to SG10. Next, before and until now, the OSCA head and the Office of the Senior Citizens Affairs is still functioning and the operations is not affected or impeded even if the salary is not yet increased. Okay. Next, where does delicadeza comes in if the section head of the LGU is the one personally who is requesting his own increase? Sino ang nag-request ng increase? Yon. When I was a counselor before, may request din kami noon for an additional allowance for all the 33 barangay senior citizens presidents of 1,000 pesos per month to help them in their fare for the monthly federation meeting. But that time, all the other councils together with the mayor disapproved that, for they said that the LGU does not have enough funds. May comparison na ngayon, kapaborito RJ. Since the section heads are under the jurisdiction of the executive mayor or the executive or the mayor, are we on the impression that Mr. Castro has the blessing of the mayor on his move on his salary increase? Next question. Are we on the impression that the huge increase of the salary of the OSCA head has no budget restrictions now, but the additional tulong monthly of 1,000 to senior citizens presidents has still budget restrictions, or still no budget still from LGU? Last question. If the councils and mayor will approve this increase, what will be the effect on the morale of the LGU employees, especially the heads? This is to take note that Mr. Castro is a political ally of the mayor and is appointed as an OSCA head for only just under 2 months. Yun po yung mga questions. Pero alam mo, kaya ko pinakinggan mabuti yung mga liknaan na yan coming from a former. Yes, a former councilor. Yan naman nasa sangguniang bayan. Yeah, diba? nasa sangguniang bayan. So hindi pa na-approve naman. Hindi pa na-approvean. So dadaan pa yan sa so may reaction na ballot na ganyan. Nakita niya kasi may endorsement ang Office of the Mayor. Pero 'di ba? Kasi approvean muna Siguro kung na-approve na, then they can question it. Pero hindi pa naman. Hindi pa naman. So yun lang, pinarating na liknaan nila mga kapaborito on that issue. Yan, sa bayan ng Binmalay. Ay nako, masalimot talagang politika kapaborito RJ, ha? Pero yun naman nire-request pa lang po yung additional o kaya yung magiging honorarium. So siguro nasa na yan. Pag pisay-pisay. Di ba? Nung mga konsehal ngayon na nakaupo sa bayan ng Binmalay. Yes. At mayroon silang siguro with that liknaan pwede nilang, di ba, pag-aralan yun mabuti. ang sinasabi ko. Nonetheless, sabi ko nga kapaborito RJ, pwede nilang maging guide yan. Oo, guide. Para rin sa kanilang kapakanan. Para maisip din nila, kung tama, okay. Kasi alam mo, yung liknaan na yan is liknaan nung isang concerned citizen, di ba? Isang private citizen. Private citizen na may alam din sa batas. Yun. Pero siyempre, yung mga nakaupo dyan ngayon na mga kasapi
approving body kako na doon sa request, Mm. meron din silang kanya-kanyang pananaw. Pananaw, of course. Interpretasyon Yes. doon sa batas. Oo. Na binanggit mo na under section Section 6. Section 6 na nasa salary grade Grade 10. Ito 10. pinipisay-pisay lang natin. Yung issue na yan. Mm. So siguro may kanya-kanya rin silang rason. Tulad nung i-jive ko na lang, connecta ko na lang. Doon sa impeachment, di ba? May kanya-kanya ring rason. Yung mga senador, parang ganun yun. Yes. So yung nabasa mo is pananaw din ng isang private citizen. Because meron din siyang pinagbasihan. Kaya ganun yun. Habang binabasa ko yung provisions ng Republic Act Paborito RJ, yung word na at least equivalent to. Ibig sabihin, hindi naman obligatory on the part of Yes. the local government unit to follow the same. Yes, pero kung hindi sila obligado, pero kung kaya naman, why not? Kung kaya naman, Why not? why not? Again, yun eh. kung kaya naman at naprobahan, another question. Yes. Ito yung discrimination ulit na pumapasok. Pinayagan nyo yun, pero how about the other senior citizens who were supposedly mabigyan sana sila ng 1,000 pesos na additional for their fare? Kasi parang weekly ang meetings nila ngayon Kapaborito RJ. Siguro sasabihin naman nakikinig, inuunahan nyo na eh. Hindi, doon lang, natatalakay lang. Dahil doon sa isang liknaan na binasa mo. So, antayin natin. Yes, antabayanan natin. Ha? Meantime, mga Kapaborito, ito, yung pinakakaabangan ng lahat. Mukhang formal ng pipirmahan. Bukas. Bukas ba? Ang daming ang daming spekulasyon diyan eh. Pipirmahan, anong pipirma niya? Pipirma niya to approve it or ibibito niya? I don't know. So dalawa pa rin 'yon. Yes. Kung pipirma niya, kung magbibigay ng desisyon si Presidente Bongbong diyan sa barangay election. Yes. Ayun. Pero ang matunog, postponing. Postponing. Di wag na lang niyang pirmahan. Pwede din. Pwede rin. Kasi magiging batas na yan eh. Sayang pa yung tinta ng ballpen niya. Pag pinirma niya kasi, si kakalimbangin na ulit yan ni Makalintal. Of course. Ni Attorney Makalintal. Di ba? Siya naman yung talagang very dyan eh. Nakatutok dyan eh. Pwede siyang magsampa ng TRO. Pwede. Sa Supreme Court. Sa Supreme Court. For the implementation of postponing the election. Pagka nagka-TRO, ano yan, tuloy ba? So yun yung mga usapin dyan. Ang bibigyan ulit dyan, hihintayin ulit ang desisyon ng korte. Kung anong mangyayari dyan. Kaya si Comelec, tuloy lang ang registration. Magkakaroon ba ng constitutional crisis muli? Yan. So sa yung mga usapin ganyan. Yeah. Kasi ba naman, kung babalikan natin ang nakaraan at sa issue na yan, nagtakda na kayo ng eleksyon. But kasi ang itinakda ninyo, ikinabit ninyo sa midterm election. Tapos yung magiging rason ninyo. Tapos, ipinospone na naman sa pamamagitan ng bicameral, di ba? Decision ng korte ay ng House of Representatives sa Senado, di ba? Joint yan, di ba? Na pinospone sa 2016 ay 2026. Tapos ito na naman, dahil nasa inyo yung kapangyarihan, baka na naman, apprehension nila, Paborito Joseph, baka pagdating na naman ng 2026, pwede na naman nilang i-postpone yan. Wayakin bakit? Kung itinakdan nila ng 2025, ipinospone nila. Di ba? Di pwede nilang i-postpone ulit. Sa 2026, pwede silang gumawa uli ng batas. Yan ang tanong ngayon Kapaborito RJ. Socialist Triangle. Yun sila yung humahawak ngayon. Yes. Parang silang mahawak ng renda ng eleksyon. Tigil o tuloy ka doon sa kabayo. Kaya nga tanong ngayon Kapaborito RJ, kayo ba'y talagang gumagawa ng batas para maging matuwid ang lahat? Iyon eh. Kasi pagka ginawa mo, sinabi mong batas, dapat sundin mo yan. Batas yan. Kasi yan ang magtutuwid sa daan natin. Itinakda ninyo nung nagkaroon ng eleksyon nung 2023. Anong sabi? 2 years lang kayo. Di ba? Kasi sobra-sobra na yung pamamalagi niyo. So itinakda nila ng batas, gumawa sila by 2025 December 1. Magkakaroon ng barangay election.
here comes again. Di ba? O, pagdating na naman ng malapit na, pinuspon na naman. At sinasabi, magiging 4 years, blah, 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 blah. O, baka pagdating na naman ng 2026, gano'n na naman. Kaya nga, tanong nila, kapaborito, Jay, yung hubang batas para sa matuwid o para sa at your own convenience? Yun. Di ba? Kaya Para sa nga, convenient. ang pinupunta natin, convenience ng ibang tao. ang pinupunta namin dito, wala kaming dyan, mapuspon man o hindi, para sa akin, di ba? Hindi naman kami tumatakbo. Hindi naman kami tumatakbo. Oo. Pero, siyempre, ang pinupunta lang natin yung paggawa ng batas. At saka ang punto dito ni Attorney Romulo Macalintal, do not deprive us. Yes. Tayo na mga Pilipino, do not deprive Filipinos of their right to vote, of their right to select kung sino ang mamumuno sa kanila. Yes, ginawa na ninyo yung batas. Diba? Tapos, gagawa kayo uli ng batas. Dahil nasa kapangyarihan nga po ninyo. Sa mamabasas natin na pwede ninyong ikuntang yan. Pero by tomorrow, hintayin natin. By tomorrow, may sasabay na issue. Ano yun? August 12. 12. Alam mo kung anong sasabay? Babagsak ang presyo ng gasolina. Piso ata Pero 40 to 60 centavos lang. Sabi nila, piso daw. Tapos, ano yan, latest? Latest to. Sa diesel, ang medyo malaki. Sa diesel, ang balita ko kahapon is 2 pesos. 150 to 170 pesos. Yun. Tapos yung gasolina is 40 to 60 centavos. More than 1 peso. Pero 40 na naman. Oo. So, medyo malit lang. Malit lang. Pero at least hindi tumaas. Kaso lang, nakadilaw ka na. Dahil nakadilaw ka na, obligado ka na. Kung Hindi nga ka kanina natatakbo. nakadilaw nga ako From Lingayen to Binmaloy. Dilaw. Alanganin na yan. Alanganin, dilaw. Kaya dilaw. dapat lagyan mo na. Huwag mo nang hipagpapukas pa. Kasi wala pa yung gasoline allowance mo. Subsidy. Wala pa. Kailan kaya magbabalik? We're only 4. Ay, nako. Very soon. Just hope and pray. Hope and pray. Ay, nako. Just hope and pray. Piruin mo, gagasolina ka. Tapos walang gasolina lang. Just hope and pray. Hope and pray. Okay, hope and thank pray. you. Thank you for that. Yan. So, abangan po ninyo yan. Bukas Kahit yun lang sana. Kahit yun lang sana. Kahit yun lang. Sana. Di pagdasal natin. Pero alam mo ba, kapaborito Ajay, pumalo na sa 2.1 million ang nagparehistro yun nga sa 2025 BSK. Yes, kaya sayang. Alam mo yung yung mga, target? lalong-lalo na yung mga kabataan, yung bubuto sa kabataan eleksyon. Pagka hindi po sila bumuto ngayon, next year pa, ang ibig sabihin, tatanda na sila, hindi na sila aabot doon. Magiging 31 years old na. So, yun kasi ang pwede implications noon. Na kumandidato kang SK chairman kahit 30 mo na. Kahit na abutin ka ng kung magiging 4 years, di ba? 4 years na yun. Di magiging 34 ka na nun. Lagpas ka na. Pero at least nung election, di ka pa lumagpas. Pwede yun. At Pero 30 pag ka pa. na-postpone, yun na yun. Wala na siyang chance. Tatakbo na lang siyang barangay official. Hintayin ninyo bukas. Baka mapirmahan. Either Navito or, di ba? Abangan natin. Sumang-ayon dun sa suwisyon ng Kamara ng bicameral report or di ba, decision na i-postpone. Bangan natin. Yeah. Pero ang daming gustong matuloy. Bakit ka mo? Bakit? Pakurong. Pakurong. Na naman? Na naman. Nako. Hindi na kayo nagsawa dyan? Pero nga pala malam, yung oras sa'yo. Makpres sa kurong na oras. Hanggang na salamat at ating talagagig akalapakan tabay lalang uladlik na ibali sa rin magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtaririn ko or magtaririn ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Kalupkan tabay team at the technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. At tabayan susunod kagad ang number 1 ka paborito Joey Baby.
Dito lamang po yan mga kapaborito sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay.